paresan ng dinalupihan. Yan ang Tatas Pares Inasal! Kaya naman, Ay, Sergio! Huwag na natin patagalin to! Let's go! 축축한 이 바람을 그리워했었지 한참을 달려온 이 거리 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 주문이 넘버 세븐 그게 바로 너의 이미지 Bataan ang tinaguriang History Hub of Central Luzon. At talaga nga namang hindi nauubusan ng magandang pasyalan at historical site ang lugar na ito. Pero hindi lang magandang tanawin ang ibibida natin dahil today ay dinayo natin ang isang kaibigan upang makipagtsibugan dito mismo sa Bataan. Umpisahan natin ang food trip dito sa Dinalupian, Bataan kung saan matatagpuan ang isa sa pinakamasarap at pinakabagong parisan na talaga namang mapapawaw ka na lang sa mga nag-uumapaw at mainit-init itong sabaw at laman. Sino nga ba namang hindi matatakam sa isang kakaibang combination ng putok-patok na deadly pares at malabakulot style na chicken inasal? Ito ang Tatas Pares Inasal na kamakailang binuksan ng ating one and only Tipsy Tata. Kaya katulad ng mga palagi kang sinasabi, huwag na natin patagalin to. Let's go! Mga anda na mga ka! Kainin na mga Pops! At may isang oras na nagbiyahe from San Fernando, Pampanga to Bataan. Malapit na mga Pops. Nakita nyo na rin. Sa table natin. Isa dito kami sa Ito na yung bulbul pa akong salisa. Ito na yung tinatawag din yung deadly pares, di ba? Deadly pares, sa tingin pa lang, sa itsura pa lang naman yan, eh, Diyos ko naman talaga, deadly. Kaya tinawag na deadly mga Cubs kasi puro mga putok-batok yung mga nandiyan dyan. Yun naman, yung kanilas TV puntok, batok, with a twist by Touch pa rin. Nandun ka na CV. O yan na, siguro umpisahan muna natin sa pares dahil dito ay meron din naman tayong inasal. Wala ka lang. Meron number. Ay, mga ka lang, number 2, na-excite kasi ako. Ipusok ko pala. Buksan na natin. Cheers! Sabaw muna ta ng pares. Deadly pares mga Cubs. Ang Diyos ko, ayun yung sabaw niyo mga Cubs. Oh. Cheers! Kahit wala ka pang ilagay na condiments, timpla, ng paminta, mga ganon. Tama-tama okay na, talaga okay yan, na. sis. Kung gusto mo lang siyang lagyan ng anghang, pwede mo naman siyang lagyan ito. Yan. Pwede sa chili. Pwede. Okay na okay. So mamaya natin bakbakin itong mga batok-batok nito. Kasi inasal niya. Oh, paborito. Eto mga Cubs, ang inasal na to, eto ang original flavor kasi galing kami sa Bacolod. Yan yung sinasabi mo. Galing. Travel for food na naman. Dinala natin dito sa Dinulupian Bata. Travel for food episode din naman to. Yeah. Hindi pa siya sa backyard. Ito na yung travel for food. Meron kang chicken oil dito. Kapag pumunta kayo sa Tatas Pares Inasal, meron silang chicken oil. Brian. Ibig sabihin ba nito, bahala sila gano'ng karami lalagay Up to nila. sawa yung Cubs, yes. Lalagay ko na ng ganyan yan. Ito yung pecho pack kung tawagin, no? Tama. Pwede. Mukha na dito chicharong bulaklak ng deadly pares ta. Ang okay na okay, isabay sa pares to ito. Pwede mo na rin kamayin, parang kamerapan. Meron pa ditong crispy liempo. Naku po, Diyos o ko. pork belly. Sarap yung sabaw niya, oh. Talagang malapot, tamang-tama, at medyo kahawig din siya ng lapot nung mga napupuntahan din natin Tama. sa travel for food, oh. Ito pa yung isang masarap na part dito, Cubs. Ito yung come to part. O sinasabi nilang beef belly. At syempre, dahil deadly yan, lahat ng pwede mo ilagay, baga parang ano na rin siya, overload eh. Pero iba yung overload sa menu nyo, diba? Yung overload naman yun yung puno yung pares. Ah. Pero ito, tawag dito, deadly pares, kung ano-ano yung laman niya. Meron kang kwalyata, at saka bituka, or isaw. Ito yun, Yung mga taba. Yung isaw ng baka. Talagang recommended. Number 1 sa Dinalupian, Bataan, mga Cubs, subukan nyo na. Yung tama yung alam mga Cubs, tama-tama yung tamis. Kasi ang pares, matamis talaga yan. Tama-tama yung nilagyan natin mga herbs dyan, like yung star anise. Bakit yun? Kasi, yung lasa niya, yun talaga yung gustong-gusto ng mga tao, balas na lasa. Rule
number 3 ka. Sino tayo? Ito, ang Andy Sabaw, sinigang. Matataas ang masarap. Bibili lang ito mga kabs, isa tapos pares. Malakas mga kabs. Para kami bumalik sa Bacolod. Yung gusto nyo ma-experience mga kabs yung original flavor ng pinasal. Pipihan sa Wala pa address dito tayo. May saktong address na hindi na sila malilito. Napakagaling ma-search ito mga kabs sa Google Maps. Nakikita nyo, itong lugar na kasi na to, sikat na sikat to. Itong lugar na to kasi mga kabs, kailangan ito dito sa Lulupihan Bataan. Lincoln Plaza, Lulupihan Bataan. Makikita mo na agad din doon kasi sentro to. Tagitna to ng Pangulongga po to Lulupihan Bataan. Kung aakyatin yung highway na nasa labas ngayon, papunta yun ng Olonga po. Oo. Kung pababa naman, ipabalik ng Pampanga. Bali, ang pinaka, kung tawagan sa Tinilupian ng barangay na to ay San Pablo. San Pablo, Lulupihan Bataan. Mga kabs yung T2 exit ng SFX. Pag kayo dyan, lumabas kayo dyan, galing kayo Manila o Pampanga, kakanan ka. Yun yung pinakamalaan pa. Oo, tama. Kung galing ng Manila, galing ng pwede naman ng Enda. Pwede mag-SFX din. T2 exit kayo mga kabs, dito yung dito. Kuya ka ng kain na kabs, eh. Dito sa tapos para sinasal, mag-add ka na ng 15 pesos ang limited rice na. Kanin! Uy! Dito ka din nagtatrabaho, Neo? Kaya pala na. Pero din ka rin yun, ay, sana pa. Kahit tasa, di ba? Okay, tayo mo nga. Mainit-init po. Hindi na hindi na makasain. Mainit-init. Nakikita nyo, muusok. Lalagyan mo yan ng chicken oil. Eh, Diyos ko po. So, only rice. Ulitin natin. Only rice, 15 pesos. At 15 lang, andi na yan. Ayos. Pero yung sabaw natin dito mga kaps, sabaw ng para sa sabaw ng sinigang, libre na talaga, walang babayaran. Unlimited sila. Kaya, mga kaps, kung meron kayong malapit kayo dito, punta kayo dito, magbayad lang kayo ng 15 pesos sa cashier, tapos hingi na lang kayo ng sabaw. Di ba? Hindi, joke lang kayo, mga kami gumawa. Kuhain mo yung lakaran ka pa. Baka sakali makalusot. Oh! Oh! Tay, nasamantalahin ko na ito pagkakataon ito kapsya sa Talay mo na ka. Gusto kong magpasalamat sa mga sumuporta dito sa tayo natin, small business na to, nakainan na. Tapos para sa mga kumain na tuloy-tuloy, daming kaps. Pagpili, dami kumain dito. Mga kaps. Salamat sa mga Thank you sa mga kaps sumuporta. Yung iba, lalayo pa eh. Caps Nation yan. Pupunta pa sila dito kasi napanood nila tayo sa YouTube. Kaya kaps, gusto namin tikman, gusto namin supportahan. Thank you so much sa mga tao na tumulong sa akin para masimulan to, sila Chef Boy, sila Don Pacundo, siyempre yung misis ko dyan, yung mga apat, sila Ate Vina, yung asawa ni Boy. Maraming salamat kasi kung wala sila, hindi kami makakapagsimula kahit na maliit lang kayo nakakapagod. Thank you sa lahat na tumulong sa amin lahat. Thank you guys, Tipsy Squad, Caps Nation, mga ka-tipsy, mga manonood natin. Maraming salamat po. From the heart po, thank you very much. Huwag kayo magalala, bukas, sikatin ang araw. Ang hirap ang negosyo. Parang naisip ko, maliit pinasok natin eh. Talagang dito mo sinabi yun. Dapat nag-vlog lang tayo. Alam ko naman may mga Caps tayo na nag-aalala kung anong mangyayari sa YouTube, bakit walang upload. Minsan nga may nagtatanong din sa Tipsy Squad, bakit walang upload. Ganun po kasi ang pinagdadaanan namin ngayon, mga Caps. Hindi naman link sa kanila na may Pero negosyo. ito yung mahirap pero ang sarap sa palamdam. Ang sarap talaga. Kasi pangarap talaga namin ito mga kaps eh. Ang magkaroon ng kahit maliit na kainan lang. Diba? Sa totoo lang, mga Caps, nag-umpisa to ako, nangarap lang ako ng karinderya. Pero hindi ko naman inakalang magiging kahit pa paano restaurant siya. So, thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa amin kasi hindi naman kayo sumusuporta, hindi naman magiging ganun. Hindi naman. Pagka may pangarap siguro, kailangan pagpursige. Yan. Magtiwala ka sa sarili mo. Yes, diba? Number 1 yun. Hindi pwedeng hindi ka tiwala sa sarili mong produkto, maging creative, maging masipag, and let your faith be bigger than your Yan naman. Tama yun. favorite quote. Parang sa mga hindi iyak ako. Hindi ako na naman. Pati dito. Trabaho mo din dito. Kaya init kasi mga kaps. Oy mga kaps, sa mga hindi pa nakapunta dito lang po yan, Lincoln Plaza, San Pablo, Dinalupihan, Bataan. Eh yung Lechon House, ano nga ba yung lugar nun? Ang Lechon House ay nakalagay. Ay open sa San Fernando, Pampanga, Barangay de la Paz Norte. Alam mo, Car-Tryway lang po yun at nasa Google Maps or Waze naman yan. Type din Galas TV Lechon House. Yung sa'yo, nasa Google Maps. Nasa Google Maps din yan. Type nyo lang yung May mga kumakain kasi dito, nakatanong, saan nga ba yung mga kabis Sabi ko, dun yung sa may ano, papunta sa Labastagan. Tama naman. Tama di ba? Wala naman sa Labastagan. Sabi ko, yung Google Maps nyo na lang, o kayo Waze, madali ko makita. Shoutout din pala kay Cuneo from Telebastagan. Telebastagan.
Nagkakap na din sa mga Lechon House crew na sumama dito para sumuporta sa talo para sa kasal. Kaya nila, hindi nila alam na kinukuhanan sila. Ayan, hindi nila tayo na. Nagbayad yan. Hindi rin nagbayad yan. Suporta talaga yan. Pumorder sila doon. Suporta. At nag-add sila ng 15 pesos. Ayun, taob ang sinaing dalo. Bubi ka kagad. Reklamo. Bakit ang bigat eh? Mahal daw ang bigat. Bakit kayo nag-rice ng nag-rice? Hindi, joke. Pero yun din nakakatawa sa mga business establishment, mga food na pinupo. Kahit nung wala pa tayong negosyo, ang pupuntahan talaga natin dyan, syempre, yung Andy Rice, di ba? Syempre. Gusto mo mabusog, gusto mo masulit yung lunch. Oh, speaking sa mga other establishment, mga kapsa, pumunta kayo dito sa Linggo Plaza, hindi lang itong datas para sa nasa pwede nyo kailan, marami din dyan na iba't iba. So after nyo dito muna kayo ah. Saan? Punta sa kanila? Siyempre. Mamaya tayo na Mamaya, pumunta kayo, bulog na, tingin nila sa baw. Tingin nila sa baw. 15 pesos, taka piso. Yun. Okay. Lahat ng detalye pupunta namin sa description box at maraming salamat sa panonood ninyo at pagsunod sa amin dito hanggang dito sa Bataan at kahit saan pa man tayo pumunta. Gusto Visayas, Mindanao. Pilipinas lang muna. Hindi natin alam kung mangyayari susunod. Basta isa to sa mga Travel for Food episode or series 2. Season 2. Season 2. Salamat Cabstation ha. Kasi, men, kahit minsan na tayo nag-upload, hindi na ganun kabilis. Hindi na ganun kadalas. Hindi na po ibitaw. Bitaw, no? Thank you very much. Mabalik tayo dun sa ano pala na point na yun. No? Yung kung nag-aana pa yun nga po kasi medyo busy lang pero Busy lang, sa pag na-establish na po namin at maganda na, smooth na ang aming proseso or operasyon. YouTube. Paulit pa Babawi kami ngayon mga Cabs. Ang sabi tayo sa mga comment. Ano sabi, okay na yung Cabs. Ganun talaga. Sige. Tsaka ano, napaka-supportive Happy nila. for you. Happy for you. I'm so proud to be part of Cabs Nation. Mga ganun sila. Galing ako. Nakakatuwa. So yun, siguro hanggang dito na muna. Walang hanggang pasasalamat sa inyo mga Cabs. Pasensya na kayo kung thank you kami ng thank you kasi yun talaga ang naiisip namin gawin is Yun ang kasi magpasalamat. ano namin may babalik sa inyo talaga. Kung paano pasalamat ako. Hindi mo nalilitan. Hindi namin kayo pwedeng nakapin. Kung pupunta kayo sa mga places namin, sabihin nyo lang, fist-bump tayo. Pagkatuan tayong konti at saserve namin kayo. Pagka. Timbang. Ano yung timbang? Pati-timbang! Pinopromo! Pumunta kayo dito. Maglagay daw kayo ng timbang. Mag-tip kayo. For the benefit of Cuneo. Foundation. Sa gipi ng Cuneo. Ayan, diba? Maraming ko na yun daw. Pasito na muna, baka kung ano po magawa nito si Cuneo. So, kainin naman natin to ng after this one. After this vlog, muli po, kami ang Team Karas TV 2.0 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Cheers! Kinalimutan mo. Wag! Wag mo makalimutan na tayo natatandaan! Cheers, mga Rab! 그게 바로 너의 Sarap. Manyaman! Kenny! Bye! Peace out! Thank you, Cabs Nation! And thank you din, Cuneo! Thank you, kay Chef Boy! Chef Boy! Chef Boy! Pakita na dito! Chef Boy! Chef Boy, thank you! Thank you din sa Lechon House po na nasa labas. Thank you very much sa inyo, sa mga staff. Thank you very much. Ang lulungkot nyo, umitigil. Ito si Chef Boy. Siya ang niluto niya yan. Nakakaupos ng Paris ha! Ang sarap eh! Deadly. Deadly, Chef Boy. Baka Kaya- mahirap na. Buti yan, parang di sayang. Eh, talagang mabubusin namin ito. Di pwede may matira dito. Bagay, tropa-tropa lang. Ipapakawin na ni Tata. Ito, ang mahal. Sarap! Parang ito na yung tira. Ano ba? Babalik natin yun. 날 감싸주길 Mga okay. Para maganda pasok at hagod na Wala kong back. Sabit ako. Number Number 2. B.